My dear brothers and sisters in Christ, good morning. Meron po akong ipaparinig sa inyo na dalawang maiksing kwento not to drive my point. Unang-una ay ito'y tungkol sa isang mag-asawa. No? They were already married for more than 20 years. However, isang araw, no, yung babae ay umiiyak, no, humahagulgol no, at talagang nagre-reklamo. No, Nireklamo nire niya yung kanyang hasban. Sabi niya, ano ka na ba ngayon? No? Talagang nagbabago ka na. No, ngayon, sinasaktan mo na lang ako. No, sinasampal, minumura. No? At hindi ka na katulad noon. Maalala ko nung ikaw ay nangliligaw pa sa akin, no? napaka-romantic mo. No? Pinangako mo yung mga buwan at mga bituin. No? You had uh, very sweet words. At sa araw nga natin ng kasal, no? ikaw ay nangako na ako iyong mamahalin no? in uh, In for richer or for poorer, in sickness and in health, until death do us part. No, bakit ngayon, no, nag-iba ka na? Abang sa kabilang dako naman, maalala ko, no, ang isang classical, classic movie, no, na entitled Fiddler on the Roof, no, yung mag-asawa doon, no, uh, na nalaman kasi nila na yung trend ngayon sa pagpapakasal ay kailangang nagmamahalan, no, yung uh, babae at saka lalaki. At itong mag-asawa no, na mga Hudyo, wala sa kultura nila noon. No, kasi sa kanila, kadalasan yung kanilang marriage ay pre-arranged no, at basta na lang silang dadalo sa araw ng kanilang kasal na hindi nila nga kilala no, yung kanilang mapapangasawa. Kaya isang araw, after more than 20 years, no, Uh, bigla na lang nagtanong yung lalaki no, sa kanyang misis. Do you love me? No? At hindi umimik yung babae. Pero insistent yung lalaki. Mahal mo ba ako? No? At siguro nakukulita na yung babae. Sumagot naman siya. Pero yung sagot niya ay hindi naman talaga oo -o, o hindi. Sabi niya, Well, I've been cleaning your house, I've been cooking your food, I've been washing your clothes, and I bore your children. And still you ask me, Do you love me? Then, having heard this, no yung lalaki, ay nagsabi, ah, therefore you love me. My dear friends, no sa pagkukwento ko na ito, no gusto ko lang uh, ibigay sa inyo no yung isang kumparison no at itanong no alin ba sa dalawang couple no ay talagang tunay na nagmamahalan. No yung una ba na napaka-romantic, napaka-sweet sa umpisa, no maraming mga sweet words no na rinig. O yung pangalawang couple na simple lang no they were in fact so timid about their feelings but all they did know was to act out what they really feel for each other of course halata naman no na ang talagang tunay na nagmamahalan ay yung pangalawang couple no yung sa story nga no ng fiddler on the roof sa ating gospel po ngayon, no, uh, ang ating Panginoon po uh, si Jesus ay nagbibigay no ng isang parable, no, and uh, he tells us the story of two siblings, no, dalawang magkakapatid. At uh, meron daw yung ama no, yang dalawang magkakapatid ay nagyaya no sa kaniyang mga anak na pupunta doon sa vineyard. Sa unang-unang anak, no, sinabi niya, pupunta tayo, no, magtrabaho tayo sa vineyard. And then, the first one said yes, or the first one said no. But later on, there was a change of heart. Nag-iba yung kanyang pag-iisip. And then, after all, he went. No? Sabi niya, hindi, pero pumunta din naman pala. Yung pangalawa, no, Uh, niyaya din ng ama at sabi, uh, Yes, I will go. At uh, ng ama, pero hindi naman pala pumunta no, doon sa vineyard. Actually, yung parable na ito ay isang patama. No? Pinapatamaan ng ating Panginoon ang mga fariseyo. No? Dahil po yung mga fariseyo, they are supposed to be The most knowledgeable uh, of the law, and they are in fact the religious leaders. Mangyari, itong mga Pharisee na ito ay masyadong presumptuous, masab masyadong self righteous. In fact, you no know, para bang, they look down uh, on sinners, public sinners, mga publicans, mga drunkards, mga prostitutes, and tax. collectors. May binsahe po, no, the Lord wanted actually to drive a point at ibig lang po sabihin ng ating Panginoon that the kingdom of God no, is not really only about having knowledge about God. No? Ang karya ng Diyos ay hindi lang sa, it's about knowing what it is. No? is not even no, to belong to this kingdom of God is not simply about believing no meron kasing mga marami sa atin na uh, para sa kanila para tayo ay maligtas sa patna no na tayo ay maniniwala yes my dear friends no faith no ang paniniwala is a great factor sa ating kaligtasan no However, kung fit lang naman, no, kung tungkol lang naman ito sa paniniwala at wala naman tayong ginagawa, actually, yung paniniwala na yan ay patay. No? That is according to St. James. Meron pong mga nagsasabi no, na ang Christianity po ay para sa mga mga weak no dahil po sa Christianity, tayo po ay to be humble. We are taught to be kind, no? So ito ay nagpapahina sa atin, no, kung ito man ang ating uh, values na, na sinubaybay bayan However, no, if we take a second look no sa ating paniniwala, no, at makita natin no yung ang dami at ang tindi ng demands ng ating pananampalataya at kung makita din natin how stiff are the challenges na laid upon us o no, that uh, it will take for us to be strong, it takes for us to be persevering, then we can say na hindi pala basta-basta ang pagiging Kristiyano. Ang pagiging Kristiyano pala ay hindi sa mga mahihina ang loob. In fact, no tayo para magiging tunay na Kristiyano, tayo ay dapat magiging principled. No, we must be persons with principle. Tayo po ay mga tao na uh, merong palabra di honor. No, we respect our word We are words of commitment and responsibility. At dahil ganito no ang ating paninindigan, no we cannot accept no kahit anong mga compromise sa ating pagiging Kristiyano, no. Bawal po sa atin to to be accommodating simply, no. Hindi nga pwede sa atin no na magiging double standards. Hindi pwede sa atin ang duplicity. Yung bang iba ang pinaniniwalaan at iba naman yung sinasabi. Yung iba ang sinasabi at iba naman yung ginagawa. Sa ating pagiging kristyano, no, dapat tayo magiging coherent. Sa ating pagiging kristyano, dapat tayo magiging consistent tulad na lang no sa ating paniniwala no sa banal na Eucharistia no kung tayo may ay naniniwala sa banal na Eucharistia no yung values ba no na uh, what we honor and we enjoy here attending the mass ay talaga bang ginagawa din natin kung tayo lumalabas na sa simbahan just take for example no sa Eucharistia dito po ay naniniwa, naniwala po tayo sa value of unity and belongingness. No? Sa tipong pagdadaos na, banal na Misa, no? we believe that we belong to one church. No? At isa yung pananampalatay natin, tayo po yung naniniwala sa isang Diyos. Sumalaga so, sa atin yung value of unity and belongingness. Ngunit, kung tayo lumabas na at nandoon na tayo sa kalye, nandoon na tayo sa ating pamamahay, nandoon na tayo sa ating neighborhood, pinapraktis ba tayo? Pinapraktis ba natin no, yung value of unity and belongingness? Marunong ba tayong makikisama? Marunong ba tayong magpakumbaba? No? At do we have that virtue of solidarity. Are we able no, to, to share our goods with the poor and the needy? Pangalawa po, no, sa Eucharist, no, ito po'y nagtuturo sa atin ng sacrifice. And in fact, itong paniniwala sa sacrifice is very central no sa ating pagdadaos ng banal because the sacri the Eucharist is precisely the holy sacrifice of the mass it is the celebration of Jesus sacrifice when he was there in Calvary at inuulit yung sakripisyo ng ating Panginoon sa Kalbaryo dito mismo sa altar and so we cherish the value of sacrificing. And we ask ourselves, talaga bang sinasaatin atin do no, yung value na ng sacrifice? Kaya ba natin mag ourselves to sacrifice even the little that we have? Can we sacrifice our time sa mga lahat na humihingi nito? No, yung mga kailangan ng kahit company man lang or listening ear. O can we sacrifice our little saving kahit man ano kaliit na ito pero sa taong mga nangangailan o mas nangangailangan sa atin, can we part ways no, with our little savings? No? Doon po natin pinapakita no, yung ating pakikisa sa sacrifice ng ating Panginoon na ipinagdiriwang natin sa altar tuwing tayo ay nagminisang. O baka naman, no, makasarili tayo masyado, no, ang inatupag lang natin ay yung sarili nating business. Ayaw natin mabawasan ang sarili nating panahon, no, kahit man siguro uh, sharing quality time with our own children and family no? O baka gusto lang natin no mag leisure, no? Papasyal-pasyal, pa, pa excursion, excursion lang. And para mapakita din no ang ating pagiging sacrificing, no? Meron ba tayong pasyensya, no? We are we able to extend that patience? No, sa mga lalo-lalo ng may mga taong sa tingin natin ay masyado ng makulit? Are we able to adapt ourselves to different circumstances? Pangatlo siguro na punto, no? At ito ay importante din, no? The holy sacrifice of the Mass, no? dito po tayo ibinabahagi, no? Ang message of peace and reconciliation. Uh, sa umpisa ng Misa, no, there we uh, ask for forgiveness of our sins. And then towards the end of the Mass, no, just before receiving Holy Communion, we share each other the sign of peace. So, in principle, no, we have been taught to be peaceful, to be reconciliatory, Kaya ang tanong, kung tayo ay nasa labas na at tayo ay bumabalik na sa sarili nating circle and neighborhood, no? Kaya-kaya natin at totoo ba tayong mapagpatawad? So no, can we really forgive the persons, especially those who have offended us? Mapapatawad kaya natin yung mga tao na nagmamamarites sa atin no, yung mga tao na who were stabbing at our back at mga tao those, those who have maligned and slandered us o mapapatawan kay natin yung mga tao na umagaw no sa ating mga girlfriends o sa ating mga boyfriends o kaya yung mismong asawa natin alam niyo, no ang pinaka message talaga ng Panginoon, no na dapat natin uh, malaman, no sa sa liturgy na ito ay God is displeased no with people uh, who whom He has invited and they say no, and God is not so happy neither no sa mga tao na nagsasabi na yes sa kanyang paanyaya pero hindi naman talaga pumunta but god is happy kahit man sa mga tao na sa umpisa ay nagsasabing hindi pero pumupunta din naman pala and god is happiest no kung ikaw ay nagsasabi na oo panginoon no sa kanyang panyaya at tuloy-tuloy naman niyang ginagawa no ang kanyang pangako so sa ating pagiging kristiyano no for for god to be pleased with us no uh, hindi sapat no na tayo ay bininyagan lang no for us to be happy with us being christians no dapat tayo ay nabinyagan tapos, yung ating pananampalataya ay talagang isinasagawa. No, sabi nga sa sa responsorial psalm, no, in this mass, sabi na, that the sheep of the Lord, no, hear Him and follow His word. No, kung to naman tayong mga sumusunod ng ating Panginoon, if we are His sheep, No we listen to him and we just don't listen to him we also follow him. Ganun po no sa ating pagiging Kristiyano no. Um uh, inanyayahan po tayo sa Panginoon na maniwala sa kanya, inanyayahan po tayo sa Panginoon na mapabilang tayo no sa Kanyang simbahan, pero sana hindi lang mananatili no sa pagiging miembro, no nominal members. No, but we must also follow His will. Uh, it pleases God that we follow His will, but if we have to follow His will, we have to follow His will cheerfully and with so much generosity.